goodness! It's so awesome! Wow! Hindi mo kailangang lumayo, lalong hindi mo kailangang mag-aeroplano, at lalong hindi mo kailangang gumastos ng malaki para makita ang falls na ito. Eh bakit ka pa kasi maghahanap ng iba kung nandyan lang naman siya? Kaya halika na, puntahan na natin siya, ang Lapi Falls ng Peña Blanca. Para makarating tayo doon, bibiyahe tayo ng 1 hanggang 1.5 oras para makapunta sa Lagum na malapit sa Lapi ng Peña Blanca. Pre-accessible ng motor. We reached the end point. So, ibig sabihin, hanggang dito lang yung motor. Magbabangka tayo papunta sa kabila. Tapos, maglalakad tayo sa falls. At syempre, ang ating bangka ay 10 piso lang. Kaya, mura lang. Walking starts here. Medyo mainit. Sakit sa balat. Pero okay lang yan. It's all worth it pagdating doon. Diba, Crispo? Sakto. Merienda natin sa daan. Sarap. Alala ko nung bata ako, pag nagpapasol kami ng kalabaw, hindi pwedeng walang bayabas pag umuwi. Miss. At ayan na nga, Alay Lakad is very real. Kasabay na mga putik, syempre kakatapos ng ulan. Kaya kung binabalak yung pumunta rito, abay magdala kayo ng maraming tubig. Parang sa Leyte lang tong yung daanan kasi sa amin po kasi ganito din. We're here at the first falls. Ibig sabihin, unang falls pa lang to. So, on our way na sa main falls. Kaya, tugudugs, malapit na tayo! Mapapa-oh my ka nga talaga sa tinataglay nito ang ganda. At, mapupuno ang iyong mukha ng ngiti dahil sa taglay nito nakakabighaning talon. Kaya, let's go! Let's swim na! Hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa, kaya langoy, talon! Woo! Sigaw mo na ang gusto mong isugaw! At alam nyo ba, ang talon na ito ay may mini cave system. Kaya let's go, i-explore natin. Come on! Samahan nyo ako. Akyat lang pero ingat, matilas ang bato. Nako, sinasabi ko sa inyo, hindi pwedeng hindi kayo mag-e-enjoy dito.
Gusto mong magtanggal ng stress at mag-emote o di kaya mag-move on? Pwede lang yan. Tutulungan ka ng talon na ito. Sinasabi ko sa'yo. Hanggat nandito ka, you seize the moment, sabi nga nila. Isa lang ang masasabi ko, hindi mo kailangang tumayo para ma-appreciate ang tinatawag nilang mundo. Hanggang sa muli, maraming salamat, Lucky Falls ng